Good evening, guys. Okay, first of all, I would like to thank everybody, all my friends, and relatives, sa lahat ng aking mga YouTuber friends, at lalong-lalo na kay Randall Miranda, kay Maring Odette, kay Amigang Jen, sa husband ko na napaka-supportive, syempre, at sa lahat po ng sumusuporta sa akin ngayon sa aking channel. Okay, so as part of my like a happy thoughts and feelings, alam nyo na, gusto kong i-share sa inyo rin yung itsura ng bahay namin, nung bagong bili pa lang namin 3 years ago. Kasi magti 3 years na tong bahay na to sa January 22 po. Nabili namin siya January 22 nung 2016. So, 3 years na siya this coming January, ano. So, gusto ko po rin, kaya ko po ito video, inerit ko siya kasi nga, para ko po maipakita sa inyo yung itsura ng typical modern house dito ngayon sa Japan. Okay. So, sana po is magustuhan nyo at magkaroon po kayo ng idea. Sa friend ko, si Uchida-san, no? Thank you din. And I would like you to see kung ano yung itsura ng bahay namin. Diba, I promise you na ipapakita ko to sa'yo. No? Na ano nga ba name mo, Iha? I forgot your name eh. Yung nickname mo sa FB, sa YouTube, 'di ba? Kahapon magkausap tayo and I promise to uh, gather all the pictures and put it in a video para makita mo at maipakita mo rin sa husband mo para hindi na kayo magdalawang isip pa. Kasi maganda talaga naman yung may sariling bahay dito sa Japan. 'Di ba? So, sandali para makita mo. Okay. So, yon si Su Lifestyle pala. I'm going to tag you with this one, Su, para makita mo at maipakita mo sa husband yung itsura nung house din namin. No, guys, I hope you will enjoy watching and maraming salamat pa rin po sa suporta. Okay, eto na po yung itsura nung aming bahay. Our home sweet home. House tour muna tayo. Okay po?